May expected ka nga deliver, te? May expected ka nga deliver? May nagpa-deliver man yung cake. Flor de Lisa, may kilala ka nga Flor de Lisa? Mayada. Mayada. 7,000 pa. May 2 layers man niya kay Gade. Salamat, madamo iday. And with that, the 2023 season comes to an end. Good night. Surprises and gifts delivery. Looking for a perfect surprise gift for your loved ones? Look, now we do Van Trunk Surprise. We just don't deliver gifts. We deliver memories. We deliver anywhere in Leyte and Samar. Surprises and gifts delivery. Hello guys, good afternoon everyone, and we are bound to Barangay Manayban ay Pastrana Leyte para surprise si Mama Imelda sa kanyang 50th birthday today. So ayun, si Ma'am Imelda nga pala ay golden birthday na. So ayun, maraming salamat po kay Ma'am Flor de Lisa for choosing surprise and gift delivery, for being a part of your sister's birthday celebration surprise. So ayun, wish namin kay Ma'am Flor de Lisa ay maraming birthday pa po ang dumating sa buhay nyo, at maging prosperous pa po yung mga dumating na mga taon para sa inyo. So ayun, maraming salamat po sa mga followers po natin dyan, at sa mga hindi po naka-follow pa, paki-follow na lang po ang aming page, Surprise and Gift Delivery, at don't forget to follow, like, and share our videos na rin po. Bago po natin makalimutan guys, ito pala yung inclusion ng package natin. Meron tayong 10,000 worth of money bouquet, and meron tayong of course 6 pieces na fresh flower, and meron tayong special cake na homemade cake para kay Mama Imelda. Meron tayong macarons, meron tayong Ferrero Rocher na chocolate. Of course, meron tayong lumpia Shanghai, pancit, and meron tayong assorted kakanin, and blue and gold po yung theme natin for today's video. Ayun, thank you so much po. God bless everyone, and keep safe. Thank you for teaching me how to love, showing me what the word means, what I've been dreaming of. And now I know there is nothing that I could not do, thanks to you for teaching me how to feel, showing me my emotions, letting me know. Adaya? Adaya? Oh, may dala kami de-deliver na cake kung sa... Ito naman niya. Ano ka? Oo. May expected ka nga deliver, te? May expected ka nga deliver? May nagpa-deliver man yung cake. Flor de Lisa, may kilala ka nga Flor de Lisa? Mayada. Mayada. 7,000 pa. May 2 layers man niya kay Gade. 7,000. Sige, pakita nala, tapos paano nala ito. No? I-receive mo, te? Oo, warag mo ka na ito, itong bisita. Damo mo itong bisita. Nag-share na lang kami balance. Mag-presyon! Adi Maribel, yan nala ko no. Okay na po iya. Papachikas ko na lahat yung balance ni shit. Ano, te?
Hindi na lang kita. Thank ito. Ate, kasi natin kay mapirma kasi. May expected ka nga deliver, waray. Kaya no. Mayada. Happy birthday. Here in my heart, there's a picture of us together forever. Happy birthday to you. Happy birthday. Parang talaga kung di kang din. Ha? Waray ka expect. Di kang din na di ka surprise. Happy birthday. Yan ah. Okay, kami anay mami magpapakilala. Kami ang surprises and gift delivery. Naging kontaktuhan imo sister na himam. Flor de Lisa. Hanya na himam. Ha? Hanya na himam Flor de Lisa. Manila? Dito yung Mama Pasig. Okay. Yan na, may dalat niya message ko para ha imo. Happy birthday at Imelda. Sana palagi kang okay at sana di ka na magkasakit. Pray lang palagi kay God na sana palagi tayong ilayo sa mga masasamang damo or nilalang. Masamang tao, charot. At nagsasabing kapag inggit pikit, kapag gutom kaon. Again, happiest birthday. We love you. At higit sa lahat, huwag kang iiyak. With love, Flor de Lisa. So yan, ay kalawat mamit ma-message kuhan aton sender. Ano po ni mo message po para ha iya? Ano ni masisiring liwat? Maano, bakit ito kaya mo ay naman ngayatag? Pag message na lang po para ha iya. Salamatin, madamo iday. Imo nga talang termiya mo lipat. Ay nalaitan mo. Sige, short message na lang, ma'am. Okay lang ito, ma'am. Masyala talaga ito. Okay na kakaya. Kinakaiton. Sige, pagpasalamat na lang po, iya. Okay lang. Damo nga salamat idayan nga talan. Ngayon mga nahataga mo. May napabugtungan hindi mo, mama? Paray? Ay. Terminal. Ligtas sa mga tanan tiyo at lawan-lawan nga yung lalakat, mga trabaho, tiyo negosyo. Basta So, ayan. Happy birthday. Yan aliwat. Magluwan na kita tapos magbibisigaw. Okay. Sige, kanta natin celebrant. 1, 2, 3. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Tapos wishanan ikaw. Wishanan. Sige, ma'am. Wishanay. Ayan. Happy birthday. salamat mamay yung nga tanan. Nalipay ka, ma'am. Niya surprise. Patok kalot niya. Dek makayakan ko na tagiyaya ka na iya kay makurit pagbalos pa damoy nga tanan. Ayan na. Maliwat niya. Maaram kun Madalat niya gift para haimo. Adi paano ka? Sana only one, ma'am. Tarawatan. 10,000 pesos.
pesos money bouquet. Ikang paghihaphan imo gusto. Ayan. Ha, manti mo mga anak. Hati mana? Di man ma'am tutulo. Hain, tutulo. Kawading, kanina bing. Alay to, kapit video para wala yan lusot. Didi, ikaw liwat na message ka kanimo mama. Message ka kaning mama. Happy birthday. Salamat anak. Happy birthday. Ay, panusa. Jai, kaya nay. Pipera timarak. Tutulo ma'am. Ay, pamatusa. Kadina anak. Kali pa. Ano yung mo message kanimo mama? Happy birthday ma. Ha, galing ka mama. Para din mag-cry. Ay, panusa. Kanina ate. Kanina bi. Kadina rin anak, masisinang kati. Masisinang mante. Pero kay maisgan kita ni mante. Oh, message na. Kadina rin anak. Oh, sige. Kay kasabuat ito niya. Aw kasabuat. Okay. Hi, mati mo asawa. Hi, mati asawa. Kaya mo't mamahin na dito. Hi, ati asawa. Wawalan kami din asawa ni madam. Hain. Hi, nati. Hi, Ay, magbayad ito ng luyukin. Ito na naka-purple. Ay, purple. Ito naka-cream. Singa na lang magpipicture. Singa Diri, ito lalo. Kay, diri tiyam. Bagya pa iya. Amo ada ito na naka-cream. Amo ito. Diri. At saging natok daw nasa likod. Amo magabi. Singa magpipicture lang kami. Singa na. Kaduha na bating simlisin ng tiplol. Masukot ito. Hain ito. Hain at iya asawa ito. Oo, singa kailangan naman picture. Ibidin siya. Pang mga magdikit na katod ko waray ito na araw kaya la ito. Nasyak lagi itong kaya di may baboy na iyan. Tanan. Wari ko tinunahuna. Awat na naman bukas mo. Okay. Sana nakakrim. Sumugot ka ano? Pipicture ka. Pipicture. Oh, mapicture ka. Oh, mapicture lang kami. Kasi kami nakakalakad kung wala picture ang asawa. Hindi, sapit anay dito. Oh, picture anay ha. Sige, balik ka. Message anay ni masawa. Oh, Ay, happy birthday. ay! Ano mo? Ay, sige, go. Happy birthday. Araw, dako pa mag-birthday. Tapos mag-humatag pa hat. Ay puro lahatag. Yeah, amula. I love you. I love you. Ayan, maglakad ha. Ayan, thank you so much, Ma'am Flor de Lisa. And happy birthday, Ma'am Imelda. Sana nalipay na Salamat. Sobra. regalo para sa imo. Yes, Happy birthday. Inyap-yap na mo na halawig para kinabuhi kumabot. Yan, more birthdays ko. Salamat. Picture na nga. Ayan na. Kasi, Picture na nga ha. Sige, dili ka. Ayan, ma-picture lang kita. The sweetest days I've found with you through the years. I've never been afraid. I've loved the life we've made, and I can't turn back now, 'cause you